natin yung card spring. So ang card spring po na ito po ginagamit ng halos lahat po ng magic. Ang card spring po na ito, yung move po na ito ay sinasabi po nilang most abused card move dahil halos lahat po ng magician, beginner man po, expert, nag-aaralan po ito. So pandagdag din po ito ng ganda ng performance natin. So ito na po ang tutorial natin. So ang card spring po, para po magawa natin move na to, kukunin po natin yung deck at ipepesto po natin yung daliri natin. Bali ganito po ang pesto ng daliri natin, tampo at middle finger at pointer finger po. Ang strong hand ko po is so ang hawak ko po dito is sa upper corner po, right corner, at sa left corner po yung thumb, lower left corner at upper left corner po. So pag ginawa ko po yung deck natin ng cards, ganito po ang hawak niya. So apply po tayo ng pressure. I-apply po natin ng pressure yan hanggang sa ganyan po. Ayan po. Ayan. At dahan-dahan po natin siyang bibitawan. So mag-experiment po tayo mga kamahika kung gaanong pressure po ang kailangan natin i-apply. So apply po ng pressure hanggang sa bitawan na po natin pa isa-isa. So mga kamahika, practice lang po mga kamahika. Antip ko lang po kayo rin po makakaalam niya kung gaanong pressure po ang kailangan i-apply nyo na tamang-tama lang po. So balik po tayo. Ito po yung pwesto niya. At pilitin po natin mga kamahika na one at a time yung labas ng baraha. So gagawin po natin, left hand natin, isasaluin po. So paano po ang pwesto ng left hand? Ito po ang pwesto ng left hand. So ang normal po na pagsalo, nakaganyan po. Ayan po. Pero dito po sa card spring, para po maiwasan nating malaglag, ipwesto po natin ng ito pong pinky finger, ipwesto po natin dito, magsalo. Ayan po, ganyan po ang nangyari dyan. Para pag sinalo naman ulit yung baraha, kahit sumobra po siya dito, babagsakin po siya sa pinky finger natin. Ayan. So yan po ang pwesto ng left hand natin. So iaangat lang po natin yung pinky finger natin. So sa una po kasi nito mga kamahika, pag binapractice niyo po yung move na to, ang mangyayari po dyan, dahil hindi pa nga po na-develop yung muscle natin dito, at hindi pa po natin masyadong gamay yung pressure, ang mangyayari po dyan, ganito po. Ayan po. So pagtyagaan nyo lang po yan mga kamahika. Practice lang po ang move na to. Ang card spring po ay depende po kung gaano nyo po siya pinapractice, kung gaanong oras po ginugol nyo rito, mas madali nyo po siyang makukuha. So ganyan lang po siya po. Okay lang po yan mga kamahika. Mas maganda po, advice ko po, ito lang po muna ang distance niya. Sanayin nyo lang po siya mga kamahika na ganyan lang po yung distance niya. So pag medyo alam nyo na po yan, kung medyo one at a time na po yung paglabas ng cards, pwede nyo na po siyang unting-unting ilayo. Ayan po. So dito po tayo mag-uumpisa, nakaganyan lang po. Pag medyo okay na po, layo po ng konti. Pag medyo okay na naman po sa ganitong distance, layo na naman po hanggang sa mapahaba po natin siya mga kamahika. So ganun po ang pag-practice nito. Practice lang po para ma-develop po yung muscle sa mga daliri natin. So
So yun lang po ang technique niyan mga kamahika. See you po sa next videos natin. Peace.